Murunda sa aming mga kabutsok. Nainindot king view eh. Ah. Kaya. Ano yun mo dali? Naarang sa Dalagit. Enchanted Kingdom siguro no? Nga na eh. Ah, Bangga ka. asan ba? Prince Warehouse. Asa po doon ba? Asa to? Ano siya na yung ikon? Pingunan niya yung dili kurog ba? No? Okay. Yung, ikon ba? Okay. Ikaw may videographer na ko ha? Di ba tayo? Tanong nga ka naman. Ikaw may videographer na. Siya may ako videographer. Shoot. Ikan tau. Datang sa. Ako itong dali ng mga video para tasa na sold. Storya na Anis. Storya na. Because awan naon. Ha? Awan mo naon. Batik kayo mo naon. Bye. Ito. Pag-practice yung video. Hindi ko mag-vlogin. Nahina na. Naya. Tayo ka ba yan? Asan? Wala. Abi na kumabli ng pharmacy. Kakao. Saan oras? Ha? Oras na rin. Alas 5:16. Sa buntag. Nagpaabot na rin na ano na. Sakyanan. Hi. Hi, Gandis. Hi. Kayo para ba rito? Kayo bigyan ng kasada. Bukid kayo. Warang may mga NPE ba?
Lupe. Ah. Para makaling mo ako. Wala dili. Dili ka ng init. Init na dagat. Ada ka sunset na. Nakawa ko ng video. Asa lang. Putla. Naigo ako. Igo mo ka. Ano mo kaya? Video. Dili pa. Ako Berto oh. Nagwapo-gwapo pa. Gwapo pa Berto. Dakpa na pulis ron. Nanalakpan mo. Padong na yung pulis dire. O, di man pwede maas eh. Naigo ka. Ikaw? No. Ngit-ngit. Kata ka ning kisakyan ninyo pado malpuan. Pork ito no. Pork ito. Sambat. Papa, ngit-ngit lagi dira day. Puro pa ako sa inyo. Muhammad gikuha mo. Paa. Ang yung purki. Kisa may naman tanah. Dili dai ko pork nya hangyo 35. 4-5. 4-5 siya. 16 seaters to no. Oo ko ba? Kisa may tanah. Wala na problema man sila sa bag. Si mahal mo to. Meron sa Prince Blanco sa Jollibee. Wala na dyan ang koyo. Ayan yun siya. Orok. Ayan nag-gat si koyo po. Ano yung lalabay? Hayag na. Walang totoo. Naro, pagbuhan, mau dia dugay sa mga umalis. Berarti na ang kamutuwa na rin siya. Kaya sa untak. Ito. Ganda kaya siya. Gusto na ba? Oh, ma. Relaxing yung view, no? View sa cellphone, makarinig ka ba? Ano yan? Round ba?
Hindi pa diri gabi isa. Dapat yung mga live sila. Pero karong panahon na cruiser dili ay pa siguro sa sintan ng paggabi kay na may mga korpi siguro ay wala private okay ra kay private man niya. Sarado man ni. Di na kaso diri hindi man ako. Ini karang mga ngit-ngit na nito siguro ang live. Karang pangit. Bukat sa video. Nya na inaga action jud karang bukat sa inom ba? Iwas ba? Ah. Dito talaga. Takbo dito sila dito. Kami nagbuot nila no. Ay, kontrol. Kuan lang, at may isda, ilang mga sulpa doon. Sulpa-sulpa. Ilang mga sulpa. Magbuton sa sambahanan. Gani. Murag na ano eh. Kinigit na ba? Gilahi guro nila. Ang sambahanan. Nakawa ko pa! Pa! Ang video na takilig. Hello! Init kayo. Ilang kay TikTok pa! Ilang mag-slide! Isa mo dapat. Ano sa'yo na? Laon, yung nakatagpan mo, laon din. Ano na ko laon, pwede ko bao.
Kayo hugaw pa dyan. Mga batsok, nga meron sa Dalagit, Enchanted, Enchanted Paradise, Enchanted Kingdom. Basta sa Dalagit. Hindi natin view. Wala. Bukid na dara. Ganito lang pool. Ito sa no. Hanging bridge. Ana meron dia taon. Ana lagi on dia. Ya. Pwede mag-date sa babaw. Mag-date nya manakaw diha. Moagi dia pa dong sa hanging bridge. Hanging bridge. Hanging bridge na. Guys, hindi pwede mo cook, sorry. Do. Gara kailan mo sana? Dito po. Wala ka dito. Ano kailan ba? Sa North? North o Kailan doon? Dali po ka mo kailan dai. South? Wala kaya din. Ito di kasagaran rokan. Kana sa Karkar, sa AB. Alas ko nga pasit. Ronda sa aming mga kabutsok. Nainindot king view eh. Kaya. Ano yun mo dali? Naaral sa Dalagit. Enchanted Kingdom mo siguro no? Nga na eh. May mga bata dali. May mga bata ga-bike-bike. Linggo kayo mga bata, bike-bike. Itorta mo rin. Asan mo? Ay, dara. Kasi nindog kita rin. Ba't ka na? Soroy tamo din eh. May pool din eh.
Nag-view dre mga kabutso ko. Ha? Asa ta? Mataga ka di Anis. Are ko lang dong ha. Uy, nita. Suro yun mo din sa ilang lugar. Init lang kayo. Ha? Diyan, abot. Lagi. Kaya dire ko mag-picture. Tara. Hay mga kabutsok. Hay. Hay sa. Hay. Dali araw ko. Ay. Sorry na madali, hindot kita rin. Pag last November 2020 pa nito rin nag-open daw. November 2020. Dalagit. Enchanted Kingdom. Singa Andre. Enchanted. Ito yan lang na? Ha? Ha? Bali man, happy Mother's Day na. Bali. Ano lang ko talaga? Si Hercules, kau ba ni Hercules? Sino pa lang mo? Sige. Ganto may hanging bridge. Hanging bridge. Last November 20 ko dito rin nag-open. Enchanted Mountain dengan Enchanted Mountain sa Dalagit. Dry. Ay, padong namin sa what? Anang hanging bridge. Ah. Oy. Ah. Diyan lagi on. Tawag kami. Oh, doon nga. Ay, hanging bridge. Hanging bridge. Parang ka dito. Kaya. Ha? Mas tindog ng video. Share lang. Di na ma-fail di ang hanging bridge kay picture. Kanang layo ha rin. Aring ka na dito mismo ha. Layo. Klaro din na layo. Picture lang din ha. Mukha ni, ano man? Galakaw mo? Kayo kay inigalakaw niyo mo kay murag house laom. Langas kayo. Ines. Oh. Drame. Ala, nadira mong cottage. Mo yang Enchanted Mountain. Nita. Ano ito? Ano dia? Ayan, ipansa. Matabyog mo yung dagat. Bukid naman dia.
bukid. Lamla kung po na bisubos. Oh, right. Wah. Kala ba? Tayo? Kamusta tuwa ba? Indak yung mga view diri. Diba, pwede mo mag-date diya. Bukid naman kayo ni God. No? Oh. Medyo sudlo. Medyo sudlo na kayo ni dali. Oh, pahuwi mo ka diya? Ha? Sir! Duka ka? Bangga ka.